is she? She is Kris B. Hi Shizams! Welcome to my YouTube channel. And for today's vlog, we'll do an unboxing video. Hindi talaga ako nag-share ng unboxing videos ko to any of my social media accounts kasi nahihiya ako, medyo hesitant ako, and I'm a bit sensitive what other people might feel during the unboxing. Lalo na ngayon may pinagdadaanan tayo, kaya I don't share that much since it's my birthday month. And ang tagal ko na atang hindi rin naregaluhan yung sarili ko. I mean, I usually reward myself ng bagay na gusto ko every after I finish a show, or kung may maganda akong trabaho na magandang bayad. Oo, pero hindi naman siya laging luxury items. Hindi naman dapat ganun laging kamahal na i-reward ko yung sarili ko. It doesn't have to be this expensive. And in all honesty, Shizams, hindi ko pa na-rewardan yung sarili ko even after I finished ate ng ate ko show, even after a few endorsements. This one talaga, sabi ko, gusto ko na i-reward yung sarili ko since it's my birthday. But aside from unboxing new bags, I just want to share with you also, Shizams, how this pandemic has changed me in terms of shopping and being magastos. Oo. So, let's unbox the bags. Pero unahin natin itong hindi ko pa talaga nabuksan. This was sourced by Brand Conscious. So, ang tagal kong pinag-isipan to kasi, alam mo dati, bili lang ako ng bili. Like, okay, I like that, I like that. How you like that? I won't even ask for the price kapag gusto ko, bilhin ko na yan. Pero since the pandemic kasi, syempre umuunti rin yung trabaho ko, hindi na ganun kalakas. So ngayon kapag bumibili na ako, I really make sure that magagamit ko ng pangmatagalan, na it can match any outfit, na it's very versatile, and at the same time, of course, budget friendly. Medyo nag-stick na rin ako dun sa mga classic colors like black, nude, kasi ako mahilig talaga ako sa colorful. Gusto ko yellow, pink, blue, violet, ganun yung mga gusto ko, red. Pero ngayon parang gusto ko na yung mga black, ganyan. I guess kapag tumatanda ka na talaga, mas nagiging simple na yung mga wants mo. So, Brand Conscious is one of the online sellers. Hindi lang siya online, may branch din siya sa Estancia Mall. May mga on-hand items siya doon. So, ang gusto ko sa kanya, serious sorcerer sila. As in, kahit yung mga hard to find, kahit yung mga vintage, kaya niyang hanapin for you. So, yan. This is a Prada bag. Bago ko to bilhin, nag-search na ako sa YouTube. Ang dami ko nang pinanood na videos, lahat na ng hashtags. Chinek ko na. Nakabalot pa siya ng Brand Conscious. Ay, ang cute! OMG! Grabe naman, I feel so special. Brand Conscious, thank you so much. Tingnan natin kung talagang maganda siya in person. Kasi sa mga videos and sa pictures, sobrang ganda niya. Okay, is this how you unbox? Oh my gosh. Okay, so that's the Prada. Ayan, medyo maingat ako kasi syempre kapag binenta mo ulit yung bag, parang gusto mo as much as possible. Mukha pa siyang brand new, from the box to the papers, ganyan. Oh my gosh, it's so cute. Ang liit niya kasi. I'm into small bags talaga, Shizams. Because of the pandemic, I realized na wala akong malagay sa maliit na bag. So, medyo papunta na ako dun sa patot, mga book tote, ganyan. OMG, it's so cute! Ay, ang ganda niya nga in person. Mas maliit pala siya. O, shining, shimmering, di ba? This is so me, Shizams. Alam niyo kasi when I buy a bag, medyo gusto ko yung limited edition. I opt for limited edition bags, and then ayoko yung maraming kapareho. Di ba ngayon nauso na nga itong Prada re-edition, and then parang lahat ng artista may Prada re-edition. So sabi ko, parang gusto ko yung may crystals para maiba naman ako. And look, Shizams. Oh my gosh. I can't imagine kapag sa sunlight pa sa labas kung gaano siya katingkad. But anyway, Shizams, kaya pinili ko rin to kasi nakikita ko yung personality ko dito sa bag na very loud, hindi ako tahimik. Yung pala ibig sabihin nun, hindi. Yung parang very laging enthusiastic, laging cheerful, laging go. Alam niyo ba, Shizams, nung pinili ko din tong bag na to, sabi ko, it can go well with a casual outfit. Pwede rin siya kapag naka-workout clothes ako. And then pwede din siya kapag naka-formal ako since it has crystals. So it's very versatile. Kaya super bet ko siya. And then nakita
ko siya sa iba't ibang online sellers. Marami akong pinagtanungan ng online sellers. But it's brand conscious that gave me the cheapest deal or the cheapest price. And it's not because dahil po-promote ko siya or whatever. Pero I like her service. As in, yun nga, the bag, after ordering it, it arrived in 3 days. Everything's in good condition. It has a paper bag. Everything's complete. Huwag kayong mag-alala, Shizams. Bago ko bilhin to, grabe. Ang tagal kong pinag-isikapan. Parang isang buwan. Oo, tapos nag-search muna ako, ganyan. So, nakita ko ang ganda-ganda niya talaga. I'm so happy. Hi! Perry! I have a new bag. And it's only 10,000. Charot! Kumara! Kumara! Hello! Kapag naglalakad ka ng aso. Pak! Aso, ba't ganun? Birthday gift ko din to sa sarili ko, pero dumating siya mga April. Na-unbox ko na to, natanggal ko na yung mga kung ano-ano. So this is Bella Mahina bag. Dream bag ko din to. Hindi ko pa siya nagagamit. Pero yun nga, na-unbox ko na siya, nalagay ko na yung mga straps. So super cute niya. Ayan, ito pa yung isa kong birthday gift to myself. Hindi pa ako artista, meron na akong Mahina bag, pero syempre, luma na siya, old style na siya, old design na siya, so binenta ko na rin siya. And then, nagkaroon ako ng second Mahina bag. Nung pumunta ako sa States 2 years ago ba? 2019, may Mahina bag ako, but then binenta ko din kasi I find it too big. Ang laki niya sa akin. So sabi ko, super cute nito kasi perfect yung size for me. Pwede rin siyang body bag. And then yun nga, may pa-purse siya dito. Super, super, super cute. I'm so in love with this bag. I didn't regret buying it for myself. So these are the 2 gifts I got for myself for my birthday. Thank you so much, Brand Conscious, for sourcing these bags for me. Alam ko, mahirap, but then, ang bilis mo sobra. And then for giving me the bags at its most affordable, cheapest price. Yes, ganoon ako pag magtatanong ako ng price sa online seller. Hi! What's the last price? Todo na ba yan, sis? Oh my gosh, kilala ko ng mga online sellers. Pasensya na kung may nanonood sa akin ng mga pinagtatanungan kong online sellers. Not all the time I reward myself with a bag. It doesn't have to be this expensive. Sometimes I reward myself ng good massage, or sometimes ng magandang tsinelas lang, pambahay, or minsan ng mga, yung mga jewelries lang na not so expensive, na not real diamonds, but really look good. Yung mga maninipis lang na mga necklaces, na mga bato, ganyan. Just pampering myself. Actually, masaya na ako na nakapag-salon ako. I just want to share with you also, Shizams, na before, I really used to shop a lot. Like, every month ata may bago akong bag, may bago akong luxury item, may luxury purchase ako every month. Pero ngayon, wala, sobrang hina ako na bumili. Hindi na ako masyadong bumibili. And then I started unfollowing na rin mga other resellers kasi mahirap eh. ang hirap magtiis. Ang hirap ng temptation, promise. Like, lalo na kapag wala akong magawa. Kaya minsan sabi ko talaga, I have to keep myself busy. Kasi kapag hindi ako busy, Diyos ko, makikita nyo kung ano-ano sinusearch ko, kung ano-ano binibili ko online, ganyan. So ngayon, na-control ko na yung sarili ko in all honesty. Kaya nga, ngayon na lang ulit ako nakabuy ng luxury items for myself. May mga nabili naman ako unti-unti, pero compared to before pre-pandemic, mas magastos talaga ako. Mas magastos ako in a way na, siguro dahil mas marami din akong work noon, at saka mas, syempre, sunod-sunod yung teleseries ko noon, and you know, we get paid per day, and then yung trabaho namin every other day, so nakakaipon talaga kami. Pero ngayon kasi na parang, ang gulo-gulo ng trabaho, hindi ko alam kung hanggang saan ang trabaho ko, kailan ulit ako magkakaserye, ano nang mangyayari.
umiyak. Alam mo yun, yung parang medyo uncertain ka na sa mangyayari sa'yo in your career. So medyo nagbaback off din ako sa expenses ko. Nireregaluhan ko na lang yung sarili ko if there's a special occasion or if I really deserve it. And Shizams, I wanna share with you also how I budget my money. Di ba may rule nga na 50, 30, 20. Like 50% goes to your needs, 30% goes to your wants, and 20% goes to your savings. But it doesn't work for me. Medyo mahirap sa akin kapag binigyan ko ng malaking percentage yung wants ko. So what I did is, it's 50% to my needs, 20% goes to my wants, another 20% goes to my savings, 10% goes to an organization that I support or to any charity. Kasi, lalo na ngayong pandemic, ang daming humihingi ng tulong, ang daming nagme-message sa akin. Even yung iba mga kaibigan ko na, kamag-anak ko na, mga fans ko, ganyan. So, I make sure na may 10% sa kinikita ko, kahit hindi malaki ang kinikita ko in a month ngayong pandemic. Ngayon, I'm not choosy with work. I accept, kahit alam nating risky, pero ganun talaga yung trabaho namin eh. Lalabas ka talaga eh, magte-taping ka talaga eh. Paano kakikita, di ba? So, ako tanggap lang ako ng tanggap ng trabaho ngayon as long as we're taking naman swab tests and we're following the safety protocols naman sa taping, so I'm all good. And thank God na until today, negative ako. 10% talagang binibigay ko sa humihingi ng tulong sa akin. And those are random people or random organizations. Sometimes online lang na hindi ko kilala, or yun nga, since I'm advocating for animals, so dun din, nagbibigay din ako sa different, ang daming, grabe, sobrang daming organizations for animals. Kaya I'm very active also in donating sa mga ganon. And I can say that this pandemic has really helped me to become a smart person when it comes to budgeting and spending my money and allotting a budget. Ayun talaga yung pinakamalaking nagbago sa akin ngayong pandemic. Yun talaga yung share ko sa inyo na binago ako nitong situation natin. And yun nga, dahil nga ikakasal na rin ako and magpapatayo kami ni Perry ng dream house namin. And syempre kapag dream house, diba gusto mo yung bonggang-bongga, ito na talaga yung bahay mo forever. Syempre, nagsisave din ako for that. Okay lang naman, yeah, you reward yourself once in a while. Pero since you're on a budget na, syempre, your priorities change also. Like right now, priority ko is yung wedding namin and yung bahay na gusto naming ipatayo. So, nandun yung most of my money na iisip ko dun mapupunta. And of course, hindi mo masabi, in blah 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 years, you'll get pregnant, you'll have a family of your own. Anong pang-aral mo sa mga anak mo? Anong pambayad mo sa mga helpers mo sa bahay? Nagbago talaga yung priorities ko. May natutunan ba kayo? Nako, huwag kayong mag-splurge agad-agad, huwag kayong bibili agad-agad. Pag-isipan yung mabuti and make sure din na pasok siya sa budget ninyo. Make sure din na magagamit nyo ng pangmatagalan. Ako, when I buy a bag, yung dalawang bagay na yon. Pasok sa budget, and second, magagamit ko ng pangmatagalan. Yung hindi lang basta, ay bagay siya sa ganitong damit. Tapos kapag wala na, hindi mo nagagamitin kasi hindi na siya uso. Yun. Kaya ganda. Yun lang nasabi. So anyway, Shizams, let me know your thoughts about this video, kung na-bad trip ba kayo sa akin kasi nag-unbox ako ng mga regalo. But it's my birthday, so hindi ko alam kung kailan ulit bibili yung sarili ko. Magtitipid na naman ako. Yung mga small things, like for example, I have a jewelry box na luma na nangangalawang na ganyan. Tapos naisip ko, I want a new jewelry box. Pero naisip ko, ganun din naman yung purpose niya, lalagyanan lang din. And the jewelry box that I want is like 1,000 peso. So sabi ko, no, I'll just let it go. Ito namang jewelry box ko, okay pa naman siya. It still serves its purpose. So bakit bibili ako ng bago? So those are just like the small things na sinishare ko sa inyo na pwede nyong i-save. Like sabi ko nga, pag sa coffee, I know maraming expensive coffee out there, but you can get satisfied with a cheap coffee. I mean, siguro coffee enthusiast ka. Pero if you're not, you can survive with a simple cup of coffee. For example, itong tsinelas ko sa bahay. Pakita ko ba sa inyo? Ang tsaka, diba? Oo, kasi ito yung pangharabas, yung pangmadumihan. So, parang naisip ko, ang pangit ng tsinelas ko, sira-sira, tas luma na, tas butas-butas na yung tsinelas ko. But, it still serves its purpose, kaya pwede pa siya. Okay, that's it, Shizam. Sana nag-enjoy kayo. See you on my next unboxing.
Bye, Shizums! Who is she? She is Kris B.